So, ang KTM nga 2-stroke nga kani is single ring. Murag ako. Single top end. Oh, kay daot ang o-ring niya, head gasket. Uptown Corpus Christi na dia, Corpus Christi. Home service, Waki, Motocare and Salon and Spa. So ready na yung piston. Dayon, ay pa dayon, luan pa dayon. Ang black is ato pang iliyaan ay kaning iplantsa kay na para masakto ang isang space. ATM 65 dayon 50. Gabi na, Corpus Christi na dayon. So ang issue ani is hard starting, so among gi-check ang yang reed valves goods raman dayon. Pag check naman sa uban, diri day sa head gasket or iyang o-ring. Diri naputol na yung o-ring diri, so amo lang gipasigawan. So nakita mi. Pero dapat din sa cassette diri. So ibalik na ng motor diri yung gawas outer. Kanilang dako ay kanilang diri sa inner. So giorderan pa man, so temporary lang sa ni. Tag mo lahot tay gamay. Okay, hard start problem ni siya. Dayon sa pa man. Maura check niya itong reed valves goods naman na yun. May timing din takaran. Alright. Connecting rod. So, cleaning time sa tama sa hinloan ng mga parts para no matter what happen will happen. So, kaning nga part mga sokis, ito nang ginahiluan ng mga pisa, mga bolts sa head, ayan, ang mga things to do. Dahil mga sa power valve, mga gasolina na itong hinlo dyan, brush doon para goods kayo, mga lagi. Pero kanya siya makinahinlo mo sa daan. So, ito na po yung mas gihinloan mo yun para mas goods ba, layo sa mga germs and mga bakterya ba, para iwas sa sakit. Pigrolacag pellets. So, hinlo lang kita din sa kino para all goods. Let's go. So, maglapat namin sa head o yung bore. So, natadris lang sulod mga sakino kay diri man ang lamisa nga na ay sa amin. So, ibutan na to ang liha. Dayon sa amin, dayon ito rin kuskus ay gilap ang iyang head o block. Kay clean man kayo na diya. So, pa-circular atong motion na pa. Bawa, kita ni mo trophy ni Manong 27, no? Daga na kayo. So, nibali na rin sa magawas mo sa akin, kaya ito nang gilalaya gasolina. So, lain po kayo dito sa sulod. Maghugaw-hugaw to dito. Magtulot-tulot ng gasolina. So, mana. Ito na rin ipanghiluan dia. And ready to tao na rin na siya. So, good sa tong parts now. So, we have the manifold, reed valve, dayon sa yung power valve, dayon dara yung taklob sa power valve, dayon dara yung cylinder head. So goods na. Ato na liha ay na head na lapping na nato, dayon yung piston dara. Ang piston diameter sa kuan is 44.57 muro. 44.97, so round off 45 na siya. So, exact mong ginang KTM. So, 44.97. Cylinder block, 44.97. So, hinahinayan na guro na ito niyog. Taod. Let's go. So, ang KTM 2-stroke kani is single ring. Murag ako. So, assemble na ito mga socket. Let's go. So, kanina man so, kaya ito na dahil gitawran ng dial indicator, kaya itong i-retiming.
So atong kuanan ni gi-search na to sa Google sa atong panaliksik. Ang timing sa ignition timing sa KTM is 65 is before top 1 1.1 mm before top dead center. So ato na sing timing dia. And mao na to. So nag-timing ta mga sa akin no. And gamitan na to dial indicator and base sa ko ang panaliksik. Panaliksik. Ang ignition timing sa KTM 65 is before top dead center is 1.1 mm. So, itong try ko tapos sa gamay. Ay mo ginawa. Anong gig kayo? 1, 10 untuk ini ya. Up. So, up. So, 10, 1.1. Tanong na yun. So, all goods na. So, goods na sa akin ang head and cylinder block, then dito sa yung power valve. So dito na pala sa reed valve, carb, pipe, cover dito sa flywheel, then mga gawas-gawas din. Okay, let's go! Food sa tamang swaki kay itatag foods snack by snack. Apil na ng asite. So dito na punta siyang water seal pump kay lisanan siya. Kasi ito ang sa 50. Ito na lang nailisan ng 50 o water seal pump. Ito na yagi. So pakita na akong video. Berry flavor. Grabe itong mga ilim sa Japan. Ayan, dito na palinta sa KTM 65. Let's go. So, good sa makina no na ato ra na solusyonan nga di na magtangtang og crankcase, ato ra gigamitan og pambansang wood screw auto dara. So, dara. Mo na ka save sa mga oras. So, dayon next dayon is tawag sa gawas-gawas na niya. So, kanina sa uban ako si Kuya Sakre Abada siya ang supportive tito ni Manong 27. Sila ang owner aning mga race bike nila. Standard o ano ba so ang mga sakya hindi na kumutong throttle okay lakuan ta kamay adjust namin sa minor so goods na okay balik ko na okay back to sender goods na, one click na. Hindi na magproblema magpaandar. All good sa ito ang KTM 65. So, tawag na ito tanan. So,
ugma na gid ang final ani kay gabi naman kayo sigsok kanta sa nakatulog ng mga bata dayang ang silingan kay kuan na ba ni subdivision, so ugma na lang. Manong 27, Manong Abala. Let's go. May one click pa ba? Try. Yan, sige. Oh, cuy yang mana mana. Ot na kayo siya ba? Oh? Gelutaw. Lamot na gid. Oh? Iwan na kaya niya siya mga